Kumusta? Ako si Light mula sa Baguio. Kung hindi mo maintindihan ang mga sasabihin ko ay i-click mo lang ang closed caption na nasa baba ng video natin para sa ganon makita mo ang mga subtitles. Maglalagay din ako ng Ingles na subtitle para sa mga kaibigan natin na ngayon pa lang matututo ng Tagalog. Ngayong araw, ang pag-uusapan naman natin ay ang positibong pag-iisip o ang positibong pananaw. Nakakasama nga ba ito para sa ibang tao? Alamin natin. Ano nga ba ang positibong pag-iisip? Ang positibong pag-iisip ay ang literal na ibig sabihin nitong sa lahat ng bagay, ang iniisip lang natin ay mga magaganda, ang mga naidulot nitong nakakabuti. Kumbaga, kapag may nangyaring masama, hindi tayo magpo-focus doon sa masamang nangyari, kundi doon lamang sa magandang naidulot nito kahit pa maliit lang naman ang naidulot nitong maganda. Doon pa rin tayo nakatingin. Hindi natin sinisisi ang mga negatibong nangyari sa mga kasamahan natin o sa sarili natin. Kasi ang iniisip natin, hindi natin yan kontrolado. Ang importante, may magandang nangyari. Ngayon, hindi naman natin maikakaila na maganda talaga na meron tayong positibong pananaw o positibong pag-iisip. Sa katunayan, ay nakakatulong talaga ito. At malaki nga naman talaga ang tulong nito para sa atin. Unang-una, mas nagiging maganda ang kaisipan natin. Nagiging kalmado. Kasi hindi na tayo nag-iisip ng mga bagay na nakakadagdag lang ng stress natin sa araw-araw. Ang iniisip na lang natin ay, di bale na, ang mahalaga may magandang nangyari. Hindi na natin bibigyan ng pansin yung negatibo na yon. Ang pangalawa naman, sabi nga nila sa siyensya, sabi ng mga ibang doktor, ito ay nakakatulong din sa ating pangangatawan, sa ating pisikal. Kasi nga daw, kapag maganda daw ang estado ng utak mo, ng pag-iisip mo, nakakaapekto ito sa katawan mo. Siguro nga, katulad nung sabi ng doktor ng nanay ko, kailangang positibo ang pananaw niya para sa ganun kapag nagkaroon kami ng mga test sa clinic o sa laboratorio, maganda ang magiging epekto nito sa kanyang katawan. Siguro kapag hindi siya stress, mababa yung kanyang presyon, yung kanyang blood pressure. O kaya maganda yung kanyang tibok ng puso at iba pa. Pangatlo, mas mataas ang motibasyon mo. Mas ganado kang gawin yung mga bagay na gusto mong gawin kasi nga hindi ka nai-stress, hindi ka nakapokus sa negatibo. Doon ka lang sa kaya ko, at gagawin ko. Ngayon naman, alam natin na sa lahat ng mga sobra, lahat ito ay nakakasama. Siyempre hindi din mawawala dyan ang positibong pag-iisip. Ano nga ba ang negatibong epekto nito kapag nasobrahan tayo sa positibong pananaw o positibong pag-iisip? Pag dumating na tayo sa punto na toxic na ang pagkakaroon natin ng positibong pag-iisip. Una dyan ay hindi na natin nakikilala o hindi na natin nabibigyan ng pansin ang mga negatibong emosyon natin. Halimbawa, hindi na natin alam o hindi na natin inaamin sa sarili na natin na nalulungkot tayo, nagagalit tayo, naiinis tayo, at iba pang mga negatibo. Kasi ang iniisip na lang natin, dito lang tayo sa masaya, dito lang tayo sa maganda, dito lang tayo sa positibo. Kalakip naman yan, hindi na nagiging makatotohanan ang mga ekspektasyon natin, yung mga inaasahan natin. Parang, kumbaga, imposible na. Kung sa iba siguro na nakakarinig nito, sasabihin nilang, baka nananaginip ka na lang. Halimbawa, sabihin na natin na kapag ikaw ay estudyante,
Tapos meron kayong pagsusulit. Alam mo sa sarili mo na matalino ka naman. Pero ang ginawa mo na lang, eh, 'di bale, matalino naman ako. Hindi ko na kailangang magbasa o hindi ko na kailangang ulitin pa na isulat ang mga ganito para mamemorya. Hindi na bale. Kahapon lang naman yang aralin na yan, kaya ko yang sagutan ngayon. Tapos ang inaasahan mo, eh, ikaw ang makakakuha ng mataas na grado. Pero siyempre, paano mo yun makukuha kung hindi ka naman nag-aral, hindi ka naman nagbasa, hindi mo naman ginawa yung parte mo? Siguro kapag nagkaroon ng himala, yan, pwede sigurong ikaw pa rin ang manguna sa klase. Pero kung tutuusin, hindi sapat na alam mo sa sarili mong matalino ka lang. Siyempre, kailangan mo pa rin gawin yung mga bagay na dapat mong gawin. Magbasa o kaya magsulat, mag-review. At siyempre, meron din tayo dyan na hindi lang sa sarili natin, kundi naapektuhan din nito ang mga ibang tao sa paligid natin. Ano naman to? Ito ay ang pagkawala ng empathy natin o ang kakayahan natin na makiramdam para sa ibang tao. Kung kunwari sabihin na natin, ano bang uso ngayon? Dito sa Pinas, board. Ang board ay isang pagsusulit na sobrang pinaghahandaan ng mga profesional. Kasi dito malalaman kapag marunong ka na at kapag pwede ka nang magkaroon ng lisensya at pwede ka nang matawag na profesional. Kung sa kurso na tinapos ko, nagtapos ako sa kursong edukasyon. At kahit na edukasyon ang tinapos ko, hindi ko pa rin masasabi na profesional ako hanggat hindi pa ako nakakapasa ng board. At buti naman nakapasa naman ako. Pero balik tayo. Paano kapag may kaibigan ka na hindi pumasa? Eh ikaw itong isip ng positibo pero nasobrahan ka na, naging toxic na. Imbes na damayan mo siya para maibsan naman yung kalungkutan niya kasi nakakalungkot talaga kapag hindi ka pumasa. Kasi yung mga mararamdaman mo parang ang bobo ko, bakit hindi ko 'to nagawa, bakit hindi ako pumasa at iba pa. Pero hindi yun yung sinabi mo, ang sinabi mo, "Okey lang yan, may susunod pa naman." O kaya, "Okey lang yan, hindi lang naman ikaw yung hindi pumasa." O kaya, "Okey lang yan, baka hindi kasi talaga yan para sa'yo." Alam mo yun, 'pag ako yung sinabihan ng gano'n, siguro lalo akong maiinis, lalo akong malulungkot, lalo akong magagalit. Hindi man ako magalit sa kaibigan ko na yun, magagalit ako sa sarili ko. Kasi parang kulang pa yung binigay kong oras, kulang pa yung binigay kong determinasyon, kulang pa yung ginawa ko para pumasa dun sa board na yun. Kaya, yun nga, hindi siya maganda na kapag mga ganyang pangyayari, eh, ipinipilit mo pa rin na maging positibo lang. Kasi kailangan pa rin nating maramdaman o kailangan pa rin nating kilalanin yung mga negatibong emosyon tulad ng pagkalungkot, pagkabigo, pagkagalit at iba pa. At yun lang naman ang masasabi ko tungkol sa positibong pag-iisip. Kapag positibong pag-iisip, nakakatulong yan. Pero kapag nasobrahan na natin na dumating na tayo sa punto na nagiging toxic at hindi na ito nakakatulong sa'yo at lalo na sa ibang tao, hindi na yan maganda. Sa katunayan, mas nakakasama yan. Kasi hindi ka na naghahanda, nakabilib ka na lang talaga sa sarili mo, o hindi ka nakakatuwa na pakinggan. At hanggang dun na lang ang aking may babahagi ngayong araw na 'to. Maraming salamat sa panonood at siyempre huwag kakalimutan ng mag-like, mag-share at mag-subscribe. Para sa'yo, kailan nagiging negatibo ang positibong pananaw? I-comment mo naman yan sa baba ng video natin. Hanggang sa susunod at paalam.